So yan po. Magandang hapon po sa bawat isa. Ang topic ko po is regarding currency, coins, advance. So before ang alam ko pag sinabing currency, pera. Hindi ko nabasa may coin lang pala. So may certain topic lang siya talaga. So hindi ako ganun ka gamay sa coins. Mas gamay po ako regarding sa paper bills. Since ako po ay nagtrabaho on bank before. And ito po yung objectives po natin. To know the brief history of barter, system, change into paper and coin currency, to learn the value of every denominations that we have, and to have currency coins and currency coins advance honor. So, dalawang honor po agad makukuha po natin once makuha po natin ang advance. So, barter system. So, alam naman po ng lahat kung ano po yung barter system. The barter system is an old method of exchange. This system has been used for centuries and long before money was invented. People exchanged services and goods for other services and goods in return. Today, bartering has made a comeback using techniques that are more sophisticated to aid in trading. For instance, the internet. In ancient times, this system involved people in the same area. However, today bartering is global. The value of bartering items can be negotiated with the other party. Bartering doesn't involve money, which is one of the advantages. So before, mga panahon po ng mga kalulolohan pa po natin, bartering ang tinatawag for the system of money. So wala silang tinatawag na money, but they have bartering, which is, kung meron ako nitong duck, meron kang isda, change na lang tayo. So, kung ano meron ako, meron ka, change tayo kung gusto mo. So, yun lang yung barter system. Barter system, the history of bartering dates all the way back to 6,000 BC. Introduced by Mesopotamia tribes, bartering was adopted by Phoenicians. So, Phoenicians bartered goods to those located in various other cities across oceans. So, ito yung pinaka kung saan nanggaling. Then, due to lack of money, bartering became popular in 1930s during the Great Depression. It was used to obtain food and various other services. It was done through groups or between people who acted similar to banks. If any items were sold, the owner would receive credit and buyer's account would be debited. So, ganun lang yung kasimple yung palitan noon. So, kung meron ako, meron ka, change tayo. So, parang exchange lang. Pero, still, they have the advantages of barter system. The disadvantages of barter system where goods were limited. Need for double coincidence of wants, difficulty of division and subdivision of goods, difficulty in calculating the value of goods, difficulty in the case of services, and difficulty in strong value. In barter system, the goods were limited. Barter system was lead only to lower level development. So, ang disadvantages naman ng barter system, yung value, sabihin natin yung palay, i-convert mo sa isda, yung isang sakong palay ko, i-exchange mo na sa 3 isda, parang hindi siya akma. Yun yung sinasabing yung value. Kung parang sa panahon natin ngayon, yung 50 kilos of rice, magkano ang halaga? Nag-umaabot na ng, sabihin natin, 50 pesos per kilo, tapos times 50 kilos, so may 2.5. Tapos yung 3 isda lang, compare mo doon, magkano lang. So, nagkakaroon tayo ng, yun yung nagiging disadvantage ng barter system. Yun. So, system was good when needs were limited. Needs differentiate from man to man. If either parties get what they need, then it is double coincidence. Then, in barter system, it is difficult to divide and subdivide goods, possibility in exchange.
The value of goods cannot be distributed equally as there were no measure during that period. So, ganito yung sinasabi ko kanina po. The exchange of goods worth a service of a person was impossible at it was inconvenient to measure it. So, kasama din sa barter system yung exchange ng service. So, kapalit ng bigas, maglilinis ako ng bahay, parang hindi naman natin ma-measure kung hanggang ilang bahay ba yung kailangan mo linisin. Then, perishable goods could not save as wealth for the future expense. The economy could not contribute anything towards capital formation of the country too. And due to disadvantages, the barter system slowly went down and perished. Finally, money was invented and man became dependent to satisfy all his needs. So, nahirap nga naman po i-measure yung halaga ng isang bagay kung hindi natin alam kung ano yung value na meron to. So, sample lang po ng unusual form of money. So, kung akala lang natin is simple ganun lang, pero may iba't ibang klase po na ginamit na pera sa panahon, lalo na tulad nitong wooden bills. So, itong wooden bills po, So, yung wooden bills, ginamit noon sa Germany after World War I. When the war settlement left the German economy in shambles, local townships took a printing on Notgeld or emergency money. Everything na gusto nilang itatak sa wood lahat. So, parang inahalaga, sige tatak natin sa wood. Ganon na lang nangyari sa panahon ng time na to na sa Germany. Dahil marami sa kanilang wood, marami din na foil. So, tinatatak nila at bago ma-recover yung bangko nila or yung rich bank in Germany. Next is death penalty dollar. So, what do you mean by death penalty dollar? So, sabi po, ang pagkakaintindi ko rin po nito before, nung nakita ko siya, the death penalty dollar. So, para siyang death penalty yung binebenta. So, hindi siya ganun po. So, ang death penalty dollar, naging ganyan lang po yung tawag niya, gawa na sa panahon ng US. This is a dollar from US po, US dollar talaga siya, na dahil maraming ang nag-iimprenta sa panahon nila at mabilis magkaroon ng printing ng lahat ng bagay. So, easy sa kanila ang magkaroon ng easy sa kanila ang mag-counterfeit ng pera. Kasi marami yung hindi na nila malaman kung sino yung totoo sa peke. So ngayon, ang government ay nag-imprint, yung the word is to counterfeit is death. Kaya siya naging death penalty dollar. So before nagkaroon ng sa dollar na in God we trust, yung in God we trust, dito po, ito po yung sa side, ito sa taas, in God we trust. Before magkaroon po sila ng in God we trust, ang nakalagay po dyan ay death penalty. Ay, to counterfeit is death. So, kaya siya tinawag na death penalty dollar. So, parang panakot lang sa lahat na magka-counterfeit ng pera. So, next po is green stamp money. Nakakita naman na po tayo ng stamp, di ba po, sa mga envelope. So, sa panahon po nito sa Vietnam, ginamit po na pera yung green stamp money as a coupon book. So, parang naging coupon type na lang siya na katulad po ng sa mga coupon na binibigay sa atin ngayon, like sa McDo or sa Jollibee. Yung coupon, imbes na ito yung halaga, yung binibigay sa kanila. So, yung green stamp na yun ay naging worth as a money sa kanila sa Vietnam. Next is edible currency. So, we know naman po, yun yung palitan. Ito yung pinaka kilala sa lahat ng form of money, yung palitan ng pagkain. Pero ang isa sa mga pinakilala dito ay yung salt, then yung
ring na tinatawag na yarn ball turmeric spice wrapped in coconut fibers used at Solomon Island. So, yun. Next is, yung cocoa, ginamit naman as a pera sa Mexico and Central America. And last is Parmigiano Reggiano cheese. Hindi ko po alam kung ano yung lasa ng cheese na ito, pero mukhang masarap. Ito po ay ginamit na pera sa Italy. Ito, the world largest note. Bakit kaya tinawag siya na world largest note? Kasi po, kung bakit siya tinawag world largest note, hindi dahil yung malaki yung pera, kundi malaki yung halaga ng pera niya. Ito ay naghahalaga na 100 million billion. Isang pergo na ginamit sa Hungary. So, yun siya. Saan ka makakita ng isang pera na billion-billion ang halaga? Pero, ang medyo, ano lang po sa kanya, ang worth niya lang po sa US is 20 cents. So, yun lang, pag kinonvert siya, mukha kang mayaman sa bansa ng Hungary, pero mukha ka na apakahirap mo pagdating sa US. Kasi pag kinonvert is 20 cents lang. Next, the likeliest Kennedy coin. This coin is from Mongolia. Ito po ay 502 Greek coin. JFK or John F. Kennedy is well beloved in Mongolia for launching the Peace of Corps. I don't know, kasi wala naman din nakalagay kung bakit tinawag siyang unlikeliest Kennedy coin. Wala ring nakalagay sa history kung bakit yun yung tawag sa kanya. Pero yun naging tawagan sa time nito sa Mongolia. Ito po yung sa off with his head. Yung nakalagay pong mukha dyan ay hindi ko po alam kung galit po yata yung bansa nila kay Joseph Mabuto. Pero this note is from Congo, Africa. When the totalitarian regime of Joseph Mabuto was overthrown in 1997, the new government found itself in a cash crunch until it could design and print new currency. It took large stacks of 20,000 Zaire notes. So, Zaire po ang tawag sa pera ng Congo in Africa. And it simply punch out Mobutu's image. So, parang mas malaki yung halaga kapag walang muka yung presidente nila. Next is squirrel pelts. So, yung nakita ko to medyo hindi ako natutuwa. Hindi pa nakalagay sa history. Sorry for the PETA, the word nila. Ang squirrel pelts ay ginamit in medieval Russia, common currency of exchange. By making their currency of squirrel pelts, it may have reduced the number of disease-bearing parasites. So kung bakit naging pera sa kanila yan, squirrel pelts, ay marami yung squirrel sa kanila, plus, at sa tingin nila, ang squirrel ang nagdadala ng maraming parasites sa lugar na yon. So, kaya ginamit siyang pera. So, nag-lessen yung mga may sakit sa kanila nung ginamit nilang pera yung squirrel pelts. Holy water dollar used at Palau Island in year 2007. So, ito yung pinaka-isa sa mga recent as commemorative series in 150th anniversary of the apparition of the Virgin Mary of the Grotto. So, kaya nagkaroon ng holy water dollar is just because it is a commemorative money, a series of money as a 150th anniversary sa panahon nila. Lastly is the rice stone. So, sino po ba makakaisip na magkaroon ng palitan ng pera ng bato? So, rice stones used in Solomon Island as monetary use. The stones typically remain in place. Ito ang maganda sa kanila. Kung nasa mo nakuha, kung saan mo nakita yung rice stone, dyan lang yan.
alam ng mga tao sa lugar na yon kung kanino yung rice stones. Kasi sa panahon nila, ina-announce publicly kapag tina-transfer sa ibang tao. So kapag nilagay mo yung rice stone na to, kasi ang hirap niya naman pong bitbitin, so, ayan, kay ano yan, kay Sir Nilo yan, huwag niyong galawin yan. So, ganun lang siya. Dun lang yun. Unless, ita-transfer niya kay Mameli, so ipa-public announce niya, papatawag niya ang lahat na, ito ay ita-transfer ko na kay Mameli. So, ganun lang siya. Pero yung stone is still nandun lang kung nasaan yung, kung saan siya nailagay. So, ganun yung unusual form of money on their, sa iba't ibang panahon at iba't ibang lugar. Okay, pasok po tayo sa history of the Philippines. So, nakita naman po natin yung iba't ibang klase ng pera. Prior to the introduction of a formal currency, trade in Philippines was performed using a barter system and later on a piloncitos, a small piece of gold and gold barter rings. The Spanish introduced coins to Philippines when they colonized the country in 1521. However, the coins used by Filipino people were minted in various Spanish countries around the world, leading to major inconsistency in purity and weight. In 1861, the first mint was established in order to standardize coinage. So yung mint po, akala ko po before, pag sinabi mong mint, yung maanghang. So, paano po natin malalaman na maanghang po? So, hindi po, the word mint when it comes sa coinage is kung saan inimprenta or kung saan print yung pera na ito. So, yun po yung term, mga terminologies. After the Philippines gained independence in 1898, the country's first local currency was introduced, replacing the Spanish Filipino peso. The United States captured in the Philippines in 1901 and established a new unit of currency that was pegged to exactly half of a US dollar in 1903. During the World War II, the Philippines was occupied by Japan and new notes were introduced yet again. The Central Bank of the Philippines was established in 1949, leading to the reintroduction of a formal Filipino currency. So, ito po yung sinasabi ko kanina. Ito yung barter rings or yung piloncitos. Ito po yung itsura niya. Made of gold. Pre-Hispanic era. Then, ito po yung sa Spanish era, 1521 to 1897. Yung cob or makukinas. It's colonial mints were the earliest coins brought in by the galleons from Mexico and of the Spanish colonies. Gold coins with portrait of Queen Isabella were minted in Manila. Silver peso Alfonso VIII, last coin minted in Spain. The pesos Pertes issued country's first bank, the El Blanco Español Filipino de Isabel II, were the first paper money circulated in the country. Next is the Revolutionary period, Revolutionary period and American period. And the Japanese occupation. So, dalawang klase ang Japanese occupation money noon. Yung isa, ito nakikita niyo po yung Japanese war notes, yan po yung may halaga. Yung isa naman po, yung Mickey Mouse money, yun po yung walang halaga. So, yun po yung umiral na pera nung sa panahon ng Japanese. And lastly, are the Philippine Republic, which is our having gained independence from the U.S. following the end of the World War II. The country used as currency old treasury certificate with the word victory from the Central Bank of the Philippines in 1949. So, yung mga pera dito nakita po natin kanina. Philippinization of Republic coins in 60s. Ang bagong lipunan in 70s.
Security printing plant starts in 1978. Flora and Fauna coin series in 1983. So, yun, nakikita nyo na po yung iba't ibang mga flowers and animals sa reverse side ng pera. New design series of banknotes in 1985. 10 years later, new set of coins and notes were issued carrying the logo of Bangko Sentral ng Pilipinas. So kung bakit iba't iba po yung pangalan na nakaside is depende po sa taon kung kailan po inimprenta. So ito po yung another history of the money of the Philippines. So ito na po yung sinabi ko kanina po. Then, Philippine cash cycle. So, paano ba nagkakaroon ng production of currency? Philippine coins and banknotes are mostly produced in BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas Security Plant Complex, SPC. Over the past 4 decades, the SPC has become a world-class producer of quality coins and notes. It has overseen the design, production, and issuance of 4 generations of legal tendered Philippine currency. So, meron po tayong iba't ibang klase ng planta dito sa Pilipinas, lalo na pagdating sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kung di ako nagkakamali, 3 po ang meron planta. Isa na lang po naalala ko, yung 2 nakalimutan ko. Yung isa po, ang naalala ko lang ay dito malapit sa katapat ng Heart Center. So, yun po yung isa, which is security plant po siya. If ever meron po kayong, magkakaiba po kasi ng planta yan. Yung isang planta, tagagawa ng pera. Yung isang planta, nag-i-imbak, kung di ako nagkakamali, ng mga coins and other na mga luma. Yung isa, security purposes. Kung may mali sa pera, pero pero totoo naman, totoong pera, totoong galing sa BSP, hindi siya counterfeit, pero may mali sa pera. Sa kanila yun. Sila nag-check nun. Pwede mo rin sa kanilang isumbong dito sa malapit sa may Heart Center. Next, issuance and distribution and retirement. So the Philippine cash cycle involves issuance of new coins and notes, distribution to the regions of the country, and retirement of unfit currency. The BSP adopts a clean note and coin policy for the effective removal of unfit currency in circulation as means to maintain the integrity of the Philippine banknotes and coins. Next, currency in circulation. The annual volume or value of currency issued is based on currency demand that is estimated from a set of economic indicators which generally measures the country economic activity. The total amount of the banknotes and coins that the BSP may use should not exceed the total assets of BSP. So, yun yung tanong ng mga bata before. Bakit hindi na lang mag-imprenta ng maraming pera? Kung bakit, kailangan lang po hindi tayo i-exceed sa total asset na meron ang BSP. So, meron lang tayong certain amount of money na kailangan nagsisirculate and tinatanggal kapag hindi na siya unfit. So, pag sinabi nating unfit and unclean, pera pa siya, pero hindi na siya valuable. So, kaya siya tinatanggal. So, may papapanood lang po ako sa inyo kung ano pa yung part ng coin na may hindi lang pala, hindi lang harap likod ang part ng coin.
So, ito po, for sa iba't iba naman pong verse and reverse for the paper money. So, kabisado naman na po natin yung pera. 20 for orange, 50 for red, 100, violet na blue-violet before. Then, green for 200. May light and dark green ng 200. 500, yellow, 1,000. Isang light blue na malapit sa so 100 peso bill na color or isang medyo darker na blue. So, yan po yung design ng reverse and averse. Then, next po is Ang ating salapi ay bahagi ng paghabi ng ating kasaysayan. Nasa hibla nito ang kultura at likas na yaman ng ating bayan. Sa paglipas ng panahon, nagbabago ang disenyo ng ating salapi na sumasalamin sa mahahalagang tagpo at makabuluhang kwento ng mga Pilipino. Patuloy ring pinaghuhusay ang mga katangian at security features ng ating salapi gamit ang makabagong teknolohiya. Ngayong 2020, layon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mas mapahusay ang seguridad ng ating salapi at maging mas madali ang paggamit nito ng mga Pilipino. Tampok ang Enhanced New Generation Currency Banknote Series. Ang mga bagong security threads ay may disenyo na hango sa mga katutubong habi mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ang mga enhanced security threads na ito ay may dynamic movements at color shifting feature na makatutulong sa pagkilatis ng bawat denominasyon. Nagtataglay din ang mga ito ng salit-salit na imprenta ng BSP at halaga ng denominasyon. Para sa 1,000 piso, ang nakaimprentang denominasyon ay nagbabago ng kulay mula berde papuntang magenta kapag tinignan sa iba't ibang anggulo. Para naman sa 500 piso, ang markang hango sa watawat ng Pilipinas ay nagbabago ng kulay mula ginto papuntang berde. Ang mga nakaalsang marka na ito ay nagsisilbing gabay para sa mga may malalabo o mahinang paningin. Nagbabago ang dami ng marka sa bawat denominasyon. 2 guhit sa 50 piso, 4 na guhit sa 100 piso, 6 na guhit sa 200 piso, 8 guhit sa 500 piso, at 10 guhit sa 1,000 piso. Para sa 1,000 piso at 500 piso, ang mga nakaimprentang denominasyon sa kaliwang sulok ng salapi ay may rolling bar effect kapag itinagilid. Upang matukoy na genuine ang hawak na salapi, gawin lamang ang feel, look, tilt method. Salapi, tignan, at itagilid ang hawak na salapi upang masuri ang iba't ibang security features nito.
So, yung to counterfeit proofing po, kung meron po tayong money, like 1,500, fill, tilt, tsaka fill, look, tilt. Like this 1,000, before po kasi, konting background sa bangko, madalas kaming napepekean. Lalo na these months, mas marami ang gumagawa ng pekeng pera para makagastos sila ng parang feeling nila mas okay. Kasi mas maraming hindi nakakakilala ng pera. Lalo na po sa bago. So, isa sa madaling pekein para sa kanila is 200 pesos. So, kaya po ako takot humawak ng 200 pesos. Kasi maraming hindi nakakilala ng 200 pesos na pagdating sa like ng 1,500 pesos. So, for tilt, taas lang po natin yung pera sa may liwanag. Dapat po yung like this 1,000, yung tatlong tsura ng tatlod po dito, Josefa Escodallanes, Vicente Lim, and Jose Abad Santos, kung ano yung tsura po nila dito, yun din dapat ang tsura kapag tinilt natin po. So, mostly sa mga peke po, napa-perfect nila onte. Malapit na meron ako nakita na onting perfect na nila yung tatlong muka. Maliban sa alibata. Napapansin niyo po yung white? Yung white na nakasulat dyan po. Tapos yung blue dun sa taas. Pag tinilt po natin yan, buo po yan. Mabubuo yung salitang, I'm not sure kung tama pa ba ako. Pero ang salita nito, pera, kung di ako nagkakamali. Mabubuo po yung alibata. And mostly sa mga nagpepeke, hindi po nila na-fit in. So, iyan yung isa sa mga makikita natin po na dapat natin pansinin kung meron tayong hindi natin sure kung tama, kung totoo yung pera. Lalo na sa mga perang nabasa, sa mga perang na in ng sobra, na washing, naglalighten ng color. Pero isa sa mga makikita po natin, pag tinilt natin yon, yung alibata dapat kumpleto. Then, yung reflector na sinasabi nung sa video kanina, mostly sa mga peke, marami nang marunong gumawa. Isa sa mga napeke ako dito sa color na to dahil nakakuha sila ng tint na parang violet na nagi-green. Kaya isa yun sa mga security features na kailangan natin makita kung alanganin tayo. Isa na yun sa mga tinuro ko. Yung tilt, yung alibata, never pa nila na husto. Kasi lagi yun hindi nagpapantay. Lalo na kapag papel lang hawak nila. So yung mostly sa mga papel na hawak nyo, kapag hindi yan magaspang, mag-isip po tayo sa papel, sa pera na hawak natin. Mostly yan dapat magaspang. Dahil nga sa luma ng panahon at dumadaan ang iba't ibang humahawak ng pera, nagiging luma yung pera, isa sa mahirap makita kapag yung color. Kaya i-tilt lang natin yan, yung alibatan tingnan natin po. So yun yung isa sa mga, ano po natin yon. So malaman po natin na isa sa mga skills na dapat natin malaman. So, para hindi tayo maloko, mapeke man po. So, how coins are graded by collectors? So, alam po natin, tulad ng asara natin po kanina, kapag binenta po natin yung mga lumang pera, nagkakaroon siya ng mas malaking halaga. Yung piso na para sa atin noon ay nagkakahalaga ng 10,000. May mga ganun na po. So, ito po ay graded. Kinuha ko po coin grading made simple grade your collectible coins in 3 easy steps by Susan Headley, updated on February 16, 2021 lang. So, ito lang po yung isa sa mga updated. The primary purpose of grading a coin is to determine the coin market value. So, isa sa mga tinitingnan nila tulad ng kanina na sa video is yung mint, kung saan ginawa. The more na may mint, mostly sa 5 peso, alam ko hinahanapan nila yan. Hindi ko lang sure kung anong taon. Pero kapag may mint ng BSP,
yun yung hinahanap nila. Nagkakaroon ng mas malaking value ng pera. So sabi nga, the 70-point coin grading, poor, barely identifiable and possible damage must have date and mint mark if used. So kung mukha man parang lumang-luma na, kung mababasa pa yung mint mark, magkakaroon siya ng halaga. So next is fair, then good, very good, fine, very fine, extremely fine. About uncirculated, slight traces or wear on high points of the coin design. So very choice. About uncirculated, mint state basal, mint state acceptable, mint state choice, mint state premium quality, mint state almost perfect, and mint state perfect. So yun yung mga coin grading na ginagawa nila. Kung bakit meron silang parang nagkakaroon sila ng halaga, depende sa collector. So may mga napapanood ako before na mga collectors po na depende sa kung ano yung gusto nilang i-collect. Kaya nilalagyan nila ng halaga. Example of coins or notes from different countries. May nakakilala po ba nito kung anong coin? This is a won, 100 won from Korea. Ang nakalagay po na mukha sa kanya, mostly di ba po sa pera, kung sino yung nakalagay is yung mga bayani and mga historical person. Tumatak sa kanila. This one, this is Admiral Yi Sun-sin, one of the most successful naval commander. Why? Kasi in Battle of Myeongyang in 1597, were defeated a massive Japanese fleet of 133 warships without losing of the 13 ships that they have. So siya isa sa mga kilala kung bakit siya nagkaroon ng mukha sa pera. Admiral Yi Sun-sin. Meron pa po ba ganito? Liberty. Yan. Ito po yung Liberty. At ang mukha na nakalagay doon is si George Washington is a commemorative coin. Ito po yung sa 20 cents. The Netherlands po. From Netherlands, country of Netherlands. Ang nakalagay naman na pumukha dito is si Miss Queen Beatrice. This coin naman po is Queen Elizabeth II, Canada coin. Ito po, India coin, it is rupee. Yung design niya po is Hoka Pilar Capital with country name. And ang value niya po sa US is 0.03. 2 rupees po. Next is Bahamas. The arms of Bahamas with the country name above and date below. Yung reverse niya po is 2 bonefish. Ang tawag is Albola vulpes. Last coin po na meron ako is a coin from Hong Kong. Bohemia or Hong Kong orchid flower, yung nakatatak po sa kanya. And the value of this coin is 0.06 US dollar. Next po, kasi sabi 10 eh. Yan. So, yan. Kilala naman po natin. $1 from United States of America. Hindi ko po kayang i-pronounce kung anong tawag dito. Pero ito ay isang dinar. Yan. And ito po. Argentina notes.
Ito po yung reverse. And lastly, from Brazil. So, yung pera din po nila, isa sa mga nakita kong medyo parehas po tayo, is yung security na kapag tinilt, itong pagong po nila na nakikita dito is kakaibang pagong din naman po yung makikita mo kapag tinilt. Hirap ipakita ng gusto. So, yun po yung sa coins. Then next po is one of the requirements to have a currency advance. Bukod sa 10 different countries na pera po. Isa sa napili ko is number 7 or 8 yata po ito. From my birth year, kailangan po na may collection hanggang sa present. So, wala na po akong makitang 1994. Ito na po yung 1995. 1996. 1997. 98. 99. 2000. 2001. 2002. 2003, 2004, nahirap na ako. 5, 2006, 7, unfortunately, wala po akong 2008. Mukhang isa yun yata sa mga rare na po sa panahon natin ngayon. 2009, 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, yun po yung from my birth year, kailangan meron din po na collection na ipe-present. And lastly, for the currency advance, kailangan mag-present ng double your either in 7 or 8, which is, yung 7 is 10 different countries na pera. Yung 8 is yung from the birth year to the present. And lastly, yung 10 uncirculated na pera po na meron tayo sa Pilipinas. So, meron po ako ditong 5 pisong 50 cents. 50 cents din po na ang likod is agila. Kita po ba? Yung isa, ang bagong lipunan po yung isa. Ito po yung 2 pesos po na ang likod ay nyog. 1 peso po na ang likod is Republika ng Pilipinas, 1972. Then yung 10 cents na ang likod po ay isda, 25 cents, 1970. 1 peso na ang likod ay tamaraw. 50 cents na ang likod ay agila. Piso na ang likod tamaraw pero mas maliit na size. 1 cent, lapu-lapu. 5 cents, Melchor Aquino. Ang likod niya po ay bulaklak. Ito po yung katulad na pinakita ko kanina sa video, yung piso, yung kay Jose Rizal. Yung ang bagong lipunan. So, yun po.